Naglibog ka na ba sa imong pagtuong Katoliko? Dili ka na problema, kay aniyan na ang atong programa. Nga sa pipila lamang ka minuto, maligo na ang imong pagtuo. Pinaagi niining atong tulumanong, punto for punto. Father, nung isang gabi nanonood ako ng Dating Daan sa Facebook, nalingap ako doon sa isang video na sinasagot ni Brother Eli yung mga negative comments sa Facebook. At isa doon sa mga sinagot niya, si Bo Sanchez. Dahil ayon daw kay Bo Sanchez, Jesus became fetus at Almighty God became fetus. Sabi ni Soriano, mali daw yun. Ang tanong ko, Father, kung totoo ba ang sinabi ni Brother Eli na pumasok lamang si Kristo noong ipinanganak na ang bata? Yun po ang tanong ko. So maraming salamat, kaibigan, at sa ating mga walang humpay na sumusubaybay sa ating programa, punto por punto. So bago natin sasagutin, no, ang kupinto ng ating mahal na kaibigan, atin munang panunoorin at pakinggan ang konteksto sa sinabi ni Brother Bo. Where God, the Word, you know, the Word made flesh. Jesus in heaven, seated on the throne, enjoying the glory of heaven, leaves all that to become a human being, to become a fetus. God, the Almighty, the one who created the heavens and the earth, every single atom, every single molecule of this universe, becoming a little fetus. Kung ating isummarize, ang punto ni Brother Bo ay ganito. Word became flesh. Jesus is the Word. Became fetus. Almighty God became fetus. No. So, sabi naman ni Brother Bo, ni Brother Eli Soriano, no? Ito ang pagkaintindi niya sa sinabi ni Brother Bo na Almighty God became fetus, the Father became fetus. It is not sound doctrine. God, the Almighty, the one who created the heavens and the earth, every single atom, every single molecule of this universe, becoming a little fetus. I mean, for crying out loud. Why? Namo, yan ba, is that a sound doctrine? Na yung Diyos na gumawa ng lahat ng bagay sa buong mundo, the Almighty God becoming a fetus? Does the Bible conform with this pastor? Apakita ko sa inyo ang katarantaduhan nitong pastor na ito. Hindi yan naaayon sa banal na salita ng Diyos. So yan ang pagkaintindi niya sa sinabi ni Brother Bo. It is impossible for God to become a fetus. It is dishonor for Him to become a fetus. The Father Almighty, papasok sa tiyan ni Maria, ang amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, the creator of everything and the heavens and the earth. Pero sa konteksto sa sinasabi ni Brother Bo, ayon sa ating napanood at ating napakinggan, hindi naman sinabi ni Brother Bo na ang Almighty Father became fetus, became flesh, no? God, the Almighty, the one who created the heavens and the earth, every single atom, every single molecule of this universe, becoming a little fetus. So, sa paggamit ni Brother Bo, sa terminolohiya na Almighty God, he is referring to Jesus Christ. The Word became flesh. He is not referring to the Father. Where God, the Word, you know, the Word made flesh. Jesus in heaven, seated on the throne, enjoying the glory of heaven, leaves all that to become a human being, to become a fetus. So mali ang pagkaunawa ng ating kaibigan, no? Dahil ang terminolohiya na Almighty God ay tumutukoy din hindi lang sa Ama, kundi tumutukoy din sa Kanyang Anak. Ating babasahin ang Revelation chapter 1, verses 7 to 8. Ito ang nakasulat. Behold, He cometh with clouds, and every eye shall see Him, and they also which pierced Him, and all kindred of the earth shall wail because of Him.
Even so, amen. I am Alpha and Omega, the beginning and the ending, saith the Lord, which is and which was and which is to come, the Almighty. So, linaw na linaw, mga kaibigan. Malinaw yun ang sinabi sa Revelation chapter 1, verses 7 to 8, na ang anak pala ay tinatawag din na Almighty. So, balik tayo sa punto ni Brother Bo. Ang paggamit niya ng Almighty God, He is referring to Jesus, not to the Father. Where God, the Word, you know, the Word made flesh. Jesus in heaven, seated on the throne, enjoying the glory of heaven, leaves all that to become a human being, to become a fetus. Therefore, hindi nagkamali si Brother Bo. Dahil ang Almighty God, who is Jesus Christ, became flesh. Babasahin natin ang John chapter 1, verses 1, comma 14. Ito ang nakasulat. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, and the Word was made flesh and dwelt among us, and we beheld His glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. So, base sa talatang ito, ang statement ni Brother Bo ay naaayon talaga sa banal na kasulatan. The Word was God, the Almighty God. The Word was God, and the Word became flesh through fetus. And then, no, the Word dwelt among us. So, tinatawag siyang Emmanuel. So, ano bang kaulugan ng Emmanuel? God is with us. So, klaro-klaro, ang sinasabi ni Brother Bo na Almighty God is referring to the Son. Where God, the Word, you know, the Word made flesh. Jesus in heaven, seated on the throne, enjoying the glory of heaven, leaves all that to become a human being, to become a fetus. Who became flesh or fetus. So, itong sinasabi ni Brother Bo ay naaayon talaga, hindi kasalungat sa sinabi na banal na salita ng Diyos. Pangalawa niyang punto, sabi niya, hindi naman si Kristo pumasok dahil ang dumi, no, ng katawan ni Maria, no. May pastor na nagsasalita, imagine our God, our Creator becoming a fetus. Matitiis ko ba yun? Pero mo sabi ni Bo Sanchez, libong naniniwala, paniniwalain mo ang tao, naging ang Diyos, naging fetus, napunta sa tiyan ni Maria, may kasamang mga kung ano-anong dumiron. Ang kanyang kinukod ay Hebrew chapter 10 verse 5. Ating mabasahin ang kanyang kinukod. Kaya't pagpasok niya sa sanglibutan ay sinasabi, hain at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan ang sa akin ay inihanda mo. So sabi niya, sa pagkaintindi niya dyan, hindi ipinanganak si Kristo. Pumasok lang noong ipinanganak na ang bata. Nung pumasok siya dun sa katawan na yon, naipanganak na ni Maria. No? Imagine, sasabihin mo ngayon, a form of the greatest blasphemy na ang Diyos papasok sa tiyan ng babae tapos dadaan sa sex organ ng babae. Napakamaling ano nun? Napakamaling deduction nun? Dadaan ng Diyos sa tiyan ng sa sex organ ng isang babae, dinadaanan ng ihe. What kind of a blasphemy is that? Nung pumasok siya dun sa katawan na yon, naipanganak na ni Maria. Nung pumasok siya dun sa katawan na yon, naipanganak na ni Maria. Yan ang kanyang pagkaintindi sa Hebrew chapter 10 verse 5. Yan ba talaga ang tunay na naaayon sa banal na kasulatan? No? Kaibigan, ating babasahin ang Galatia chapter 4 verse 4. Ito'y magpatunay ng kanyang interpretasyon sa Hebrew chapter 10 verse 5 na hindi ipinanganak ang Kristo sa isang babae, yan ay kasalungat
ang kanyang interpretasyon sa sinabi ni Apostol Pablo. Pagkamali ako, i-criticize mo ako. I'm open to that. Pagmali ako, criticize mo ako. Isa sa mga good manners and right conduct, you have to admit criticism pagka ikaw ay mali. Kung ano gusto mong i-criticize sa akin, okay naman sa akin yun eh. Patunayan mo lang na mali sinasabi ko. Sa Galacia, Kapitulo 4, versikulo 4. Ngunit nang sumapit ang tatdang panahon, isinugo ng Diyos ang kanyang anak. Isinilang siya ng isang babae at namuhay sa ilalim ng kautusan. So, klaro, mga kaibigan. Isinilang siya, ang anak ng Diyos ay isinilang sa isang babae. Sabi niya, pumasok lang si Kristo noong ipinanganak na ang bata. No? Nung pumasok siya dun sa katawan na yon, naipanganak na ni Maria. No? Pero sa konteksto, sa Galacia chapter 4 verse 4, ang anak sa Diyos ay isinilang, no, ng isang babae. So therefore, ang kanyang interpretasyon sa Hebrew chapter 10 verse 5, ang hindi naaayon sa banal na salita ng Diyos. Yan. Pagkamali ako, i-criticize mo ako. I'm open to that. Pagmali ako, criticize mo ako. Mga kaibigan, yan po ang ating sagot at pagbibigay linaw sa lahat ng mga mali na interpretasyon sa banal na salita ng Diyos. Punto per punto. Inyo nang nadungog ang punto per punto. Diin sa pipila lamang ka minuto, naligon ang inyong pagtuo. Daghang salamat.